Hindi ko pinipil. Sabi ko kay Daddy, fairness ka ako, lumiliit na yung tiyan niya. Kahit na pakonti-konti lang. Kahit na hindi niya i-target talaga yung ano, yung tiyan. Liliit daw talaga yan. So anyway, good morning guys. Happy Tuesday. We're off sa bangko para mag-deposit ng bayad ko sa Unclutz Brush. Kasi na-confirm na yung ano ko, yung order ko. So kailangan ko na lang magbayad para ma-secure yung quantity ng in-order ko para hindi tayo mauubusan. Hindi ako aawayin ng mga hindi nakakuha last time. I'm sorry again guys pero this time is marami-rami talaga tayong ano, marami-rami tayong stocks and marami-rami ring in-order na si Ann kasi na-stress siya last time at inaway din siya bakit daw puro reseller yung mga inuna. Kasi guys, mas maganda talaga kapag ka may reseller ka kasi bultuhan na lang yung ano, bultuhan yung bili sa'yo. Kahit na konti lang yung tubo mo, at least mas less yung trabaho mo. Trabaho nila pala. Parang kami din, 'di ba? Imbis na isa-isa namin lahat ng ano, lahat ng bibili ng RMK deodorant. Imbis na sa amin lahat mag-order, binabato na namin sila sa mga reseller namin. So, yung mga reseller din is kikita. So, yun yung ano doon guys. Kaya sana wag magalit sa mga reseller ganyan kasi para sa aming mga brand owner is nakakatulong din kami sa mga reseller para kumita sila ng kahit konti din. So, yung part namin naman as brand owner, kahit konti lang nakita, basta bultuhan naman, 'di ba? So, ganun. Kaya let's go na. Habang maaga pa. Wish ko lang konti pa lang yung ano, yung tao. Plus this na. Late kasi kami natulog kagabi na naman eh. Nag-edit ako ng vlogs. Si Daddy, pinag-download ko ng Viber. Na-download mo ba? Hindi. Na-download. Kaso ayaw mag-install. Sa ano, sa desktop. Kasi sabi ko, para sa Unclutz Brush is sa, ano niya, sa Viber niya o-order para hindi mahalo sa RMK. Kasi hindi ko kinakaya yung ano eh, yung buhos ng mga inquiries, ng mga orders, hindi ko kayang sagutin talaga even sa ano, sa FB page namin guys, sabog talaga. Tapos may sumasabay pa na RMK products, ganun. So pag Unclutz Brush is Unclutz Brush lang, and then pwede din naman pag yung iba kasi sinasabayan na ng ano, ng RMK products eh. Pero para madagdagan pa yung hotline na pag-order ako pag pinapadownload ko siya ng ano, ng Viber niya sa PC niya. So yun lang. Good morning. Wala pa kaming breakfast. Nagsaing pa lang ako doon. Diretso kasi kami dito sa ano eh, sa Pure Gold para bumili ng pagkain ng mga dogs. Nakakaloka guys. Holiday pala ngayon. Ayan o. Diyos mio. Sarado mo. Ano ba yan? Nakalimutan ko. Bumili na tayo pagkain. Sige, sa Pure Gold na lang. Kaloka naman So tomorrow na lang siguro. Wednesday. Nakakaloka. May 5 pa naman yung ano eh, yung deadline. Excited lang ako magbayad eh. Kasi kinakabahan ako. Nag-email kasi ako. Sabi niyan, Mafi, email ka para malista nga daw. Para maayos yung ano, yung mga orders. Di-email naman ako. Hala, 3 days na. Hindi pa nagko-confirm. Sabi ko, maubusan na naman ako yung ganun. Kaya anong mag-confirm kagabi is bala ko talaga agad magbayad ngayon. Para masiguradong secure na. Ayun sa ano, sa may bingkuan, sa mismong entrance din. So mag-grocery na lang muna kami pangkain ng mga dogs guys. And pang ulam din namin magluluto ako kasi wala naman kaming lakad ngayon. Lutong ulam. Ang gusto nyo? Magminudo kaya tayo. Bet mo? Home cooked. With queso. With queso. Ayun. We're here guys sa ano, Pure Gold. Grocery na lang kami since close yung ano, yung mga bank. Bumili lang ako ng patatas para pang minuto, pang late lunch. Tinake out ko na si Chris muna sa ano, ng pang almusal niya.
Tapos late lunch na lang luluto. And then bumili kami ng Gatorade para pambaon sa sa gym at ang mahal doon sa gym mismo. Carrots meron pa naman tayo doon, ano? May nakita ka pa? May nakita. Gusto ko upo sa sardinas. Paano kaya dito? Mahal kasi dito eh. 60 pesos. 30 lang to sa labas eh. Sa labas na lang ako bibili. Pwede din dito. Sa ganito ko igisa yung veggies. Ang kulit. Meron na rin guys. Oh. Nilaga mix na. We're home na guys. Ang galing oh. Umulan agad. 1st of May. Agua de Mayo. Ang galing-galing naman. Happy Labor Day guys. Mga manggagawa dyan. Ayun. Ba't nakaharap sa sa ulan. Happy Labor Day guys. Sa ating mga manggagawa. Mga masisipag na manggagawa dyan. Ayun. Ang galing. Natuwa lang ako. Kasi umulan. Sakto May 1. So, ito ang aming napamili guys. Ayan, binila ko na lang muna siya niyan. Magluluto pa lang kasi ako. Alas 12:30 na oh. Showtime na nga. Ito sa dogs. Mga veggies. Pang salad. Ayan. Sweet bee. Alam ko may ano to yung may online shop to yung nagde-deliver, diba? Sweet bee ba yun? Honey bee. Ewan ko. Kasi something na ganun. Tapos pang ano ko sa sardinas. Ayan. Sigarilyas. Half na cabbage. Panglaga. Tapos ito sardinas din. Or gisa lang sa sa strips ng pork. Sayote. Bubila ko ng dalawa niyan. Ayan. Tinuloy-tuloy ko na doon guys. Nandun na rin naman kami. Tapos saba. Ayan. Sakto hindi pa siya masyadong hinog. Pwede siya sa nilaga din or ano, siya mismo, ilaga mismo tapos kainin na bago mag-gym diba? So, parihalo sa nilagang baboy. Then we have zucchini. Try ko nga 'to, di pa ako nakakain ng zucchini. Yung dati may mga parang puti na ano. Alin? Yung ano, masarap. Ano yan? Yung banana na ganito, tapos yung may mga parang puti. Ah, ano yun? May gata yun. Tapos ito, avocado. Medyo mahal. Hindi medyo mahal talaga, guys. 214 pesos for 3 pieces. Ayun. Tapos we have ito. 18 pesos. So, balat na. Tapos, yung ano nga kanina, potato. Kasi magluluto ako ng menudo today. And we have corn. Yan, Diesel's Farm yung corn, 239, mahal, 5 piraso. Pero okay rin lang. And this one, ay mga ano lang to, sponge. Tapos, instant, pagka wala kami rito. Sabi niya, request niya. Tapos egg, yun lang. Magayang festival. Ayusin mo ngayon anak, please. Oh. And ito yung mga karne. Yan na natin. Next week na pala yung ano namin guys. Yung Thailand namin. Ha? Okay lang naman yung ano yung steak, yung steak. Magana pa rin naman eh. Oo nga, sabi ko sa'yo. Pero napapraning ka na kanina. Nakakainis. Nagwawala na dahil nginat-ngat ni Poknat yung ano, yung tip nung ano niya, sa bilyar niya. Yung bilyar stick. Bilyar stick to yun. Parang timang. We have butter. Butter. Eh, syempre, tala naman oh. May chupo na naman po siya. Yeah. Okay na yan kaysa ano. Kaysa mag-beer siya. Paano lang pa. Tikim-tikim lang ba? Wala na akong ano. Kagabi. Ininom ko na. Hindi masarap tong Doña Elena. Ano bang masarap na red wine guys? Mag-suggest nga kayo. Yung abot kaya lang. Yung affordable lang. Hindi yung mga mamahali naman na ano lang. Affordable lang. Bordeaux. Bordeaux. Ano ko sa'yo? So yan, magluto na tayo. Hindi ko na i-haul lahat. Mga karne lang naman yun eh. And then ito. Ayan. Yung aming Gatorade. Ayan. Palamig na si Daddy. Tapos
spaghetti, trash liner, ano pa ba this? Ay, yung ano, olive oil, extra virgin olive oil. Bili na ako ito, liner, and saan lalagay ko sa avocado swak pa. Wow naman, Miggy! Sarap naman ang higa dyan ng beboy. Ito na lang, bagong ligo ikaw eh, no? Ayaw mo ah. Binigay ko na sa kanila yung pata eh. Hindi niya pinansin, no? Ayoko yan. RTI. Avocado, guys, with milk. Hindi. Insync yan. This I promise you. Sarap. Ito yung hinog na eh. Dalawang hilaw pa, isang hinog na. Yum yum. You want yung yung eh? You want yung yung? Without you in my life, baby. I don't wanna live at all. Bata na ito. Push mo ba yan? At saka yung ano ba? Iba din naman yung air. Harap. Ang ating niluto guys, na kanina pa inaantay ni Daddy. Slow cook lang yung ginawa ko kasi. Tapos, syempre sa aking salad master pot. Ayan. Ewan ko na kung luto na itong pot na to. Tapos itong ano, itong atay, pinapahuli ko siya guys kasi gusto ko siya yung medyo malambot. Ayoko sa kanya yung hinahalo na kasi matigas pag overcook. Ayun, pero nung bata ako baliktad naman, nung bata ako, ayoko siya ng malambot guys. Kumbaga parang for me hilaw siya no kasi favorite kong dish nung bata pa ako is igado. Mahilig talaga ako sa atay guys. So, igado, yan ang lagi pinapaluto ko sa lola ko, kay mama. Gusto ko naman sa igado, overcook. Noong bata pa ako, pero ngayon, gusto ko malambot. Kasi natikman ko yan si Papa, hindi dapat ganyan eh. Hindi dapat ganyan yung, ano, yung luto ng atay. Kailangan medyo malambot pa. So, yung malalasahan mo talaga yung katas ng atay, diba? So, ayan. Kalami ko, may cooking show eh, no? Anyway, ayun. Let's check lang kung luto na tong ano. Okay. Luto na nga. Luto na siya. Ayan. Nag-chill-chill lang kasi ako. Hindi ko minadali yung pagluluto. So, ayan na. And let's put na yung atay. Yung atay pala, inano ko siya. Nilagyan ko siya ng isang pirasong kalamansi. Para mawala yung lansa. Tapos yan. Diba? Yan. And then, lalagay ako ng keso, of course, favorite ni Daddy. And itong olives. Yeah, para may konting asin kapag kumain ka ng, ano, ng ulam with kanin. Alam niyo yun. Tapos masarap pa siya sabayan ng sili. Let's add na rin yung ano guys, bell pepper. Bell pepper. And this time, lakasan na natin yung konti yung apoy or yung init. Ang bango. Menudo. We're off na guys sa gym. Dumating pala yung ano, bayaw ko. Yung daddy nila, Peter, tsaka ni Bilab. So, mamayang gabi, makamag-dinner kami sa labas. Di ko lang alam kung tuloy kasi pagod-pagod pa yun eh. Surprise nga eh. Sabi sa ano pa, sa May 18 pa, bigla na lang dumating sa bahay. Eh, nasa ano si Nene? Nasa Nueva Ecija. Binisita muna yung mga dogs, tapos na-mili kasi ng mga pagkain din ng dogs. So, ayun. Sabi niya kanina, andito si kuya, ganyan. Doon nga. So, yun. Pero nandiyan na ngayon si Nene. Luwa siya agad eh. Excited. Anyway, ayun. Sana matuloy kami. Kahit sa labas.
Hindi ko pala natanong si Chris kung gusto sumama. PM ko na lang si Chris. Balikan namin pag gusto sumama. Mamaya ba? Namayang ano. Mayang gabi. Dinner eh. So, yun. Workout muna. Tanggal muna tayo ng ano. Ano tayo ng space muna para sa pagkain mamaya. So, yun. Tapos yung mga damit ni Daddy, ginawa ko ng crop top. Kaysa bumili ako. Kasi yung mga nabili kong shirt, pero hindi ako komportable, nasasakal ako. Sayang naman kung ikat ko. So, yung mga lumang t-shirt na lang yung ginawa kong crop top. Mga ano lang. Tingnan nyo yan, layered, oh. Naminta rin layered kung ano. Veil. So, yun. $5:30 na guys, pero tingnan nyo yung araw, oh. Hindi pa lumulubog. So, alas 6 na, may ano pa, maliwanag pa. Ano na naman to, Daddy? Sakit sa katawan na naman ito. We're here sa Lupang, guys. Ayun, di kami natuloy ng bayaw ko. Mag-dinner nung kasama ng bayaw ko kasi may ano pa daw, may jet lag pa daw, sabi ni Nene. Sabi ko, pagpahingahin daw ng gusto sila. Sabi ko lang ng mukha ko. Anyway, magpahin na kami nitong ano, xiaolongbong. Let's eat, Daddy.